Maruman palpak. Uy, waraga enough. Hindi sa ano. Waraga enough. Waraga enough. Cheese sandwich. Chicken sandwich. And this one is Cheese pastry. cheese pastry. Sarap, oh. Sarap. Diba? Sarap. Yan. Yung laloto, tapos na. Yung, pinakuluan ko pa konti na lang. Matatapos na yun. Tapos, ito oh. Wala pang laman. Mamaya, may laman na yan. Magkaroon na ng laman yan mamaya. Nasaan na? Ayan na siya. Ayan. Okay. Kakainit. Oh. Init ka ayo? Init na. Ah, wait. Yung ano, Day? Yung... Meron dito. Ito na lang. Dapat. Yan na lang. Wow, cute. Iba kasi sa klase. Kasi ito yung ano. Yung? Umsa? Sige na. Okay. Ayan. Ayan. Oh. Sarap ito. Oh. Masarap. Waraga enough. Waraga enough. Ayan. Ang sarap, diba? Ayan. Ang kusinera. Ay, no. Yan. Nasaan mo nilagay it dito? Oh. Saan na? Dali. Ito, ala. Pahad wala. Kawawa man. Dagaan ko na ito ko. Sungkot. Ang sarap, no? Yan lang. Tapos nagluto. Kami ng ano. Ay, yung niluto ko pala na ano, gawa. Huwag ka nahubas na to. Yan na, akin na. This is saffron. Dalhin na yan. Iyaan lang yan siya dyan para lumamig. This is cheese. Pastry. Yan. Wala na. It's chicken sandwich. But I like too much this cheese pastry. And wala na. So yummy. Ang masarap nito yung chicken. Chicken sandwich. Teka, anuhin ko muna yung gawa. Yung gawa ko basig ni hubas na. Ang aking gawa. Ayun, kumukulo pa lang. Tapos na yung ano dito. Ayan, may takip na siya. May takip na siya. Ayan, dadalhin na sa lamisa at dadating na maya-maya yung bisita. Bye-bye.